Magkikita ka ba? Nakasite ka ba? Kaya niya na. Sesad sesad ko dito Alas live 12 stream. taon ka, huwag mag-meet ka naman eh. Ay, mayata. Tanangan kayo. Ano pa? Nisindayo. Awan dagi jubing, Regida kwa. Regida. Ay, Hello, sis Manager Mix TV. Mega love shout out to you. Mag-reply pa ka ng video mo, sister. Thank you. Thank you po sa patamsak mo dyan. Salamat. Kausapin ko muna si Habi. Mega love shout out sis Chona. Mega love shout out sis Aweng. Kausap ko lang si Habi. Sandali lang. Oo nga, blurred. Mahina ang net.
Amon si style na kita no kakasta ka, kintinor to nada, kasla na nagigaya pa. Gusto nga rin digit timbagak, ayusin natin studies na. Kung nata makapagpimay, uno PNP, uno makapagpa. Dami lang 2 years na panunod nita, profession na, ano niya ti, pagpuan na, ti, pagpante ki, di start. Hello everyone! Salamat po sa tusok nyo. Good evening to all of you. Kapatid, sa uyo pa ni Papa Yujekan. Salamat po sa patusok dyan. Nagkataon lang po na tumawag si Habi dyan. Leia Mer TV official, mega mag-love shout out. Sis Jonah, The Adventure Vlog. Kamusta ang iyong Sinolog Festival? Kamemo Vlog. Alright, Leia Mer TV official sis. Super Tinang. Hello Super Tinang. Risa ASMR, thank you. Miss Nick, hello Miss Nick. Hindi na ako nakapunta sa live mo. Gawa ng nasira yung itong laptop. Walang pag-support. Ang daming piniplay. Brudex, hello Brudex. Alright, pupunta na lang ako sa mga channel nyo ngayon at magpiplay. Isa-isahin ko kayo. Di bale, nandito naman kayo. Thank you so much. Naka-1 down na si Shona. Super Tinang. Thank you so much. Braveheart! Kabsat! Kamusta ka dyan sa Ifugao? Beth Madayag, hello to you. Kamusta dyan? Kamusta po kayong lahat? Salamat po sa pagtusok sa aking live stream. Alright, nag-umpisa na po ako mag-play. Maraming salamat. Hello! Si Boboy Guapo! Ito mga guys, dikitan nyo si Boboy Guapo. Gwapong-gwapo yan at mabait. Kanina ko lang yan na-meet sa live stream ni Gary's Kitchen. Boboy's Guapo, mas batenyo. He is in London right now. Boboy Guapo, dikit-dikitan mo naman itong mga friends ko dito. Mga mababait sila. Si Jonah Adventures Vlog, Leia Mer TV Official, Mary Joy Mix TV, Beth Madayag, Super Tinang, Risa, Nick. Ito, mababait yung mga yan. Si Beth Madayag, si Brudex. Ayan, si Brudex. Brudex that lucky 9. Very lucky si Brudex. Super Tina, Kamemo, Braveheart, mababait yung mga to, mga kaibigan kong to. Boboy Guapo, Mabatenyo, salamat po sa inyong lahat. Alam niya yun. Wow, thank you so much, Jamie. Thank you so much sa pawaw-pawaw. Okay, mga ano yun, ada barbecue dyan. Ngayon, napanood ko na yung mga video niyo, tumalon naman, di ba na itong mga nandito. Alright, 762 thumbs up, watching replay kay Mary Joy Mix TV. Salamat po sa iyo, sis Mary Joy Mix. Thank you so much.
Dahil J-Mix, nasa harang na siya. Maraming salamat. Hindi mo kinakaon. Uwan, kay mga ano, kanyo tinapid na ka. Oh, ayawan ki sir mo ya. May Ang
Nako, hello everyone! Sis Chona, nakapag-play ako. Dalawa yata kasi tumalon. Yung hindi ako nakabakas, pasensya ka na. Pero fully watch yun. Yung practice nyo. Kamusta naman dyan ang iyong practice? Kailan po ba ang fiesta ninyo? Ang iyong festival? Si Super Tinang is still playing yung Yummy Red Beans, Jamaican Oxtail Dinner for my friend Kanjam Cooks. Kanjam Cooks, I want you to meet my friend here, Super Tinang and Chona Adventure Vlog. They are good friends also. And with Lucy Warren's World, my gorgeous friend from the USA. Alright, thank you so much. Hi, andito si Melba Channel. Nag-love shout out to you, sis Melba Channel. Pasensya ka na at ang aming wifi ay hindi maganda pero kailangan ko maghabol dahil alam mo na hindi ako nakapag live ng 2 days 2 nights ha. Friday night ang competition host si pagdadasal ko ang iyong panalo. Alright, bring home the gold, the first prize. Sis Chona, kaya mo yan, kaya, fighting. Sis Melba, on the way to your channel, Sis Melba. Ito lang yung way ko para makapag-bigay din ng gratitude sa inyong lahat. Salamat po sa inyong pakikinig. Pagtamsak sa aking live stream. Thank you so much. Sis Chona, medyo naayos ko na kanina yung charger ng laptop. Bumigay kaya hindi ako nakapagdalaw sa inyong mga live stream kanina. Guys, sa office. Maski BG lang. Ayaw mag-charge. Yung pala, yung dulo ng charger, mayroon na siyang ukit. May ukit na. Kaya ito, ngayon ko lang napansin. Nag-check na ako sa Shopee na pambili sana. Kaso, wala pa akong nakita na original. Pero ayos ko naman na po. Medyo okay na yung charger. Nayadam kung may ginto na nag-charge so. Maraming salamat sa lahat. Magbakas lang po dyan sa nakapin. Si Super Tinang, nagpe-play yan. Kung nakita niya kayo na nagbakas yan, si Super Tinang, nagpe-play yan. Mabait kasi ang employer ni si Super Tinang, maski during work hour niya pwede siyang live stream. Mabait kasi si employer. Salamat po sa support ako. Opo, sa yan, si support ako. Pag hindi ako busy, pupunta na lang ako sa mga live stream yat. Yan, naku, nagkaano naman ang aking wifi. Sumanib ka na, espiritu ng wifi namin, sumanib ka na sa aming wifi modem para naman maganda ang mukha ni host. Yan, kakabayad ko lang. Refreshing with the gangs, alright. Kagaya ni si Super Tina, fully watch na ako. Si Super Tina, si Jamaican Oxtail, still playing. Lucy Warren's World, 804 thumbs up from the host. Thank you always. Thank you to you, Lucy Warren's World, that whenever you see me on live stream, you do not hesitate to come here and give a thumbs up. Thank you so much, Lucy Warren's World. Alright, nagbakas na ako. Baka tumalon na naman. Refreshing. Ma'am Melba. Ayan, 9 thumbs up from 10 thumbs up from the host. Babakasan ko na. Baka tumalon. Sis Beth, yung isang angel ko nandyan sa'yo sa live mo. Sis, my friend Akshaya family, my angel is
is in your live stream now. So, wala akong mga viewers. Nasa galaan sila. Ay, tapos na si Akshaya. Walang mag-live si Akshaya family. Bawin ko na si Angel, Akshaya. Idikit ko na sa akin. Akshaya family, salamat. Pero nandyan si Angel ko kanina. Mega love shout out sa you, Motors. Do you have a new upload now, Motors? Mega love shout out to you, my friend Motors. Tingnan natin kung may bagong upload si Motors. Ayun. May upload si Motors. You have this 15 minutes. What's this? Motors, Toyota. Wala pang upload. Motors. You only have short videos, Motors. You have more short videos, Motors, and one long. I will like it. I will watch the short videos instead because I already watched the long video. Mama, why na ganito Heinz ma? Because your name is Heinz because the boss of your papa in Europe named Heinz. That's why your name is Heinz. Adel, boss. Yes, Boss the ni former Papa boss of your papa named Heinz. But the boss has already, retired. Already retired. Ikaw na yung papalit sa kanya. Upload more videos. Ay, more. Okay, sige. Pagpalain kayo, sisyon na mag-iingat ha. Para yung health mo dyan. Para maganda ang indak. Sige. Take care, Miss Chona. Pupunta ako sa live mo bukas. Alright, thank you so much. Kanina pala wala kaming wifi sa office. Isa pa pala yun. Bago na lobat yung laptop ko na hindi ko na ma-charge. Oh, yung health mo inom ka na gatas, tsaka ano ba yun? More protein. Yan, protein, gatas, yan, tirain mo yan. Tsaka sabaw ng nyug. Mura lang siguro yan. Mahal lang ang nyug dito sa amin, yung buko, 50 pesos isa. Jaycoy Watch! Hello, good evening sa lahat from Jaycoy Watch TV. Good evening to you, Jaycoy Watch. Welcome to Abra. Alright, dito po kami sa Abra. On the way to your channel, Jaycoy. Salamat sa tusok mo dyan, Jaycoy. Ay, daktolan. Kabsat Bet, nandyan yung isa kong angel, Kabsat Bet, nasa live mo. Di nga lang nagsasalita. Bullet Penya, hello. Thank you so much. I will give you a moderator. Thank you so much, Bullet Pena. Jaycoy Watch TV. On the way to your channel. Yes, Jaycoy. Join Jaycoy. Playing your latest of road trip with e-bike. Playing Jaycoy. Road trip with e-bike. Make a love shout out, host. Thank you so much, Bullet. Make a love shout out also to Jaycoy from Bullet. Alright, you can connect with each other, guys. My Mama Bear is here in the house. Good evening to you, Mama Bear. Pasensya ka na ang lock ko, Mama Bear, kasi hindi yung espiritu ng aking wifi ay naggagala pa. Grabe naman, Kabaro. Shout out naman dyan ang aming internet provider. Tignan mo naman ang lock ko dahil mahina ang net mo. My God. Jaycoy, playing your video here. E-bike.
Alright, tamsakan muna natin. Nandito na nga ako sa tabi niya eh. Mama Bear, kabsat, on the way. Welcome to Abra. Hindi umulan kanina, ngayong maghapon lang Abra. Hindi umulan. Mama Bear Vlog. The main official channel of Mama Bear ay Mama Bear Vlog. Ayan, merong incoming premiere. May upcoming premiere ang ating kaibigan dito, Kabsat, Mama Bear. Ating tutusukan. Notification all. Mamayang 9:45. 49 thumbs up. Pasusugurin ko na lang si Angel, Kabsat, sa ano mo. Alright, Kabsat Bet. Ay, wow! Mama Bear, thank you naman dyan sa pa-blessing mo sa akin, Kabsat. Thank you so much. Thank you. May God bless you, Mama Bear Vlog. Salamat po. Ang Mama Bear ng aming strawberry team. Mama Bear Vlog. Ang aming Mama Bear sa Team Strawberry. Mabuhay! Hindi ako nakapag-premiere ngayon. Kasi kahapon kasi busy kami sa office, tapos after office hindi na nga ako sa sasakyan na ako nagpalit ng damit. Hinatid namin yung mga bata, may training na naman sila. Patamsak dan po sila Kapin House. Alright, thank you so much Bullet. Mag-iwan ka ng bakas kay si Super Tina, mabait yan, super duper. Di ako mahihiyang mag-promote sa'yo. Basta magbakas ka lang sa kanya para malaman niya. Tapos ipin ko naman si Bullet, mga kapatid. Kung pwede nating tamsakan si Bullet. Punta ka din sa premiere ni Mama Bear Bullet na 9:45 mamayang gabi. Kung may time ka. Mabait din yan si Kabsat Mama Bear. Ang aming Mama Bear sa Team Strawberry. Mabuhay! Yan. Ayan, sinakatamsak guys. Nawala na kasi mga bisita ko dahil sa husband ko kasi tumawag siya. Jaycoy, done with your Jaycoy, done na ako sa yung latest dito sa e-bike. Bullet, undawi ako sa drinap mong link. Bullet. Papawis part 2. Ayan, nagharang Bullet. Dalawa ang harang niya. Ayan, natapos ko na rin yung iba. Kanjam Cooks, done with your Jamaican oxtail dinner. Kanjam Cooks. Nawala na rin sila kasi hindi ako naantay na magngaw-ngaw. Alright, done Kanjam Cooks. Bullet Peña playing the ads, my friend. Playing your video with the ads. Papawis. Pang 391st tamsak ako, Bullet.
Alright, second video ni dito tayo kay Mama Bear Vlog. Ang aming Mama Bear sa Team Strawberry mabuhay. Team Strawberry mabuhay. Team Strawberry very sweet. Mama Bear, playing your latest upload. Kailan lang po? Siguro kahapon or nung Monday. 1 day ago. Waiting for my friend, Kabsat Mama. Mr. Madaigdan, dikit po. Baka sa short video mo, alright. Bulat. Naka-play yung 29 minutes. Tatapusin ko yun. Do not worry. Tatapusin ko yung 29 minutes video mo na nilapag mo dyan sa lahat mo. Kaibigan Bulat. Ayan si Mama Bear, yung kanyang worm merge. Ang galing worm merge. Sa papawis tayo dyan. Kaso nakaganyan yung video mo, kabulet. Bullet, idol bullet. Bullet. 2 minutes na ako. Sa 29 minutes mo pawis tayo dyan. Sino pa hindi ko na-play? Piniplay ko na po si Bullet Pena, si Mama Bear. Sino pa? Jaycoy tapos na. Si Sistiona tapos na rin. Magsi-second round na siguro ako. Ma'am Melba Channel, alright, done. Si Sis Super Tinang, done. Lucy Warren's World, done. Who else? Kanjam Cooks. My Kanjam Cooks friend in Canada, done. Sangwan Family Vlog, done also. First time ni Sangwan. Beth Madayag, ito. Kabsat Beth, nandyan na ang aking angel sa iyong live stream. Hindi nga lang nagsasalita. Magpapaharang lang ako, Kabsat Beth. Wait lang. Bakit? Sa live video pala. Sa live video. Kung magpapaharang tayo guys sa mga monetize. Ako hindi pa monetize channel. Salamat po host po. At thank you din po sa pagpunta, Bullet. Pag nagpapaharang tayo sa mga monetize channel, mga kapatid, i-like natin muna ang video, tas lumabas tayo and then pumunta tayo sa like videos folder at doon. Kasi wala pa, sis Beth, wala pang harang. Ayan, nandyan lang si Beth, si Angel. Si Angelita. Angel yon. Si Angelita nandyan. Welcome, Idol Bullet. Maraming salamat sa 7 nanonood dito sa aking live stream. Thank you so much. I-play ko ulit si Sis Super Tinang. Alright, second round na tayo ng pa-play ng video. I-try ko muna tapusin ito pala kay Mama Bear. Si Mama Bear ay nag-play, tsaka si Bullet. Alright, second round na tayo ng video play. I-play ko muna si Mama Bear. Dito naman sa isang angel ang mag-play. Thank you so much sa 4 na nanonood. Maraming salamat dyan. Alright. Naghaharang dito sa video mo, Mama Bear, Kabsat. Maraming salamat, Idol Bullet. Second video for you, Idol Bullet. Yung isa, nagpo-play. Yung 29 minutes. Ito naman ang magpo-play ng video mo, Idol Bullet Pena.
Ito, 3 weeks ago uploaded. Latest video. Victory 12th anniversary. Alright. 12th anniversary. Alright, 12th anniversary. Playing. Second round na yan. Kabsat Bet, nandyan sa yung live stream si Angel ko na isa. Yung hindi nagsasalita, hindi nga lang nagsasalita. Hindi nga lang active pero nagbibiji-biji. Ito lang dalawang angel ko ang tumutulong sa akin mag-play kina Ma'am Idol Bullet tsaka ni Mama Bear. Dalawang video ang piniplay ko po sa inyong mga kapatid kasi kayo na lang yung natitira yata. Kayo na lang ba nandyan? Victory kay 12th anniversary September 13. Organic Farm in Hong Kong. Si Mama Bear. Ito naman sa isang maganda kasi pag dalawa yung ano ba tawag diyan, search bar, dalawa, Chrome tsaka Internet Explorer. Pwede mong sabay. Yun nga lang mahinang net. Ito naman kasi si Kabaro. Ay, medyo luminaw na. Ay, hindi pala. Espiritu ng aming wifi, sumanib ka na sa aming modem. Kasi naman, si Kabaro, maghapon na nga kaming wala, Kabaro, ang aming provider ng internet. Mega love shout out. Mega shout out, walang love. Shout out ang aming internet provider. Hello host, Tito Jun. Hello Tito Jun, kamusta na Tito Jun? Na-receive mo na si Google AdSense mo? Mega love shout out host. Thank you so much Tito Jun. Kamusta ka dyan? Agmalmalam Tito Jun nga napudot, nabarat ti abrat at tangal daw mga kapatid, katabsat nabarat at tangal daw, badi nagtutudo. Ay saus, madi awan titudo na tatangal daw, nabara. Hello everyone from Tito Jun. Tito Jun, magpiplay ako, dalawa lang yung taong piniplay ko ngayon, natapos ko na kanina yung first round. Hindi ka pa magda-live stream, Tito Jun. Pasensya ka na kung nag-live ka man kanina. Tsaka kahapon hindi ko nakasupport dahil wala kaming wifi sa office. Tapos pagdating ko naman sa bahay, sira yung charger na may biyak yung dulo. Ito pa, nagpalamis din. Madijay, Tito Jun. Nabayagan ka nga na pantawan? Awan ti time, nagpabanggeda. Tamsakan naman natin. Ipin natin dyan, Tito Jun, yung ano mo. Idol Bullet, si Tito Jun, ito, ang kanyang ipin natin. Andali. Ang upcoming ni Tito Jun. Ayan guys, tamsakan naman din natin si upcoming ni Tito Jun. Balik kita mamaya, Idol Bullet, ibalik ko yung pin mo mamaya pag may ibang mga tao dito. Ayan, tamsakan naman din natin ang upcoming premiere ni Tito Jun. Very supportive yan ang aming tito dito sa Abra. Fourth tamsak from the home, Tito Jun.
Joseph, heavy rain. Nagpangkangata ni Kalaba. Premiere sa baka BG na lang ako nito. Ito June 10 ng umaga. Kasagsagan ako. Bullet Peña is still playing yung 8 and 29 seconds victory anniversary. Still playing your 10 minutes video. Mama Bear, almost done your 12.52 minutes video. Worm merge. And papawis tayo, naka 11 minutes, naka 29 minutes video mo. Alright, Idol Bullet, nagmag-club shoutout to you from the host. Inedit ko, madi, ag-save, kasano nga ta host. Nag-automatic. Nyati, susarang Tito Jun. Kap-kap. Nalalakala, di kap-kap. Isuti, nalakak na inadal. Kap-kap. Automatic dita, di ba? Create project mo, i-project mo. Napanawang day dyan niya naudi nga kinalikot mo di jay nga panang i-edit mo. Isuti rumor no sublanam. Di CapCut i-download mo CapCut. Ito CapCut. Tama no, nagijay natagay tiluglugan na dita na ako. CapCut. CapCut ito doon, CapCut. I-search mo. Na-upload din host. Ay, madi ma-edit na Nathan no na-upload. Unless i-mute mo yung music na. Not the music na. No, na-upload din. Na i-delete tapos i-download mo tapos upload. Wag na. As is mo na lang. Hindi ka naman yata nagbi-music. Salamat po kay Mama Bear Vlog na nagpalipad sa akin. Salamat sa pag-share ng blessings mo. Kabsat, pagpalain ka pa ng Panginoon ng mas matagal pa. Mas marami pang blessing. So, katak title na, nadaras lang. Mapan ka, Jay, kwa. Ay, mga cellphone nito yun. Ala, apo. Kita cellphone ko. Cellphone dawan. Nadadyo mapangka Jay, video niya. Di mismo video. Tapos, i-click mo dito yung side na di Jay. Tapos, i-click mo rumor to di video mo. Edit ko nang to di title na. So, katamto lang. To save. At the save di nga to na. At the save di nga. Ay, nga di save. Ang mamat. Kasuksukatak kay kanya. Uray no old upload ko no ang feeling ko kut ang title na kutsuk-sukatak. Payat mo. Dan ba ay screenshot to no kasan ti ko. Tiag ko awan ninja mahal dagita nga cellphone da sinuspend ko gamin dagita ngamin anak ko. Sinuspend ko po sila yung mga bata bawal mag-cellphone pagka daytime. Pag school time, daytime, bawal mag-cellphone yan. Kinukuha ko yung mga cellphone nila sa office. Ayun, pinag-BG ko sa mga nagla-livestream na mga supporter. Yun ang ginagamit ko pang play. Madi, ag-open, J-save na. Ayla. Baka di mo lang makita Tito Jun. Aman mo, nakakakwamot ita, nakaka-open. I-check natin kapatid yung videos nyo. Dito June, dan dito upcoming premiere. Ay, natapos ko na rin. Ay, tumalon na silang lahat. Natapos na rin bullet yung 8 minutes 29 seconds mo. Kaso lang tumalon, hindi ko na yata nabakasan. Pero na fully watch ko yun. Ayun. Tamsakan ko na si Mama Bear. Nakapost. Ayan. Yung 29 minutes ni Bullet, magbakas na ako, baka tumalong. 16 minutes done to your 29 minutes. So,
For 13 minutes, more to go, bullet, before na makumpit ko yung 29 minutes mo. Alright, thank you so much. Naka-invisible save na host. Lah, try mo man sa bali sa phone. Kuya Tito Jun. Alan, full watch na ako, Mama Bear. 75th tamsak na dito sa warm merge. Mama Bear, full watch. Papawi, still playing. Still playing kay Papawis. Jay lamain mo Jay main mo nga padasam tag login di may isa nga phone. Barang okay mo or i-restart mo ta phone mo. Tasakan to ito sa sarong nga phone data main channel mo, i-restart mo, i-on mo, i-off mo, tas after 10 seconds i-on mo. I-try mo nga tasakan to log-in. Barang maayos. Okay mo, automatic mo tigi ko matito June. Automatic. I-try mo Tito June. Restart ka. Sandali lang mga kapatid mag-iinom lang ako ng tubig.
sis, I connect. Thank you so much. Mga tayo pa, gagayong. Nagpag-atak naman, barbecue. Ay, ang batang magagayong. Buray kayo, pinapgad. Gagye ka. Sus. Wanted to June, welcome. Okay, host, nasa katakon. Di ba? Congrats si June. Mga kapatid, kumain tayo ng paa ng manok. Masarap daw, masarap ito. Ay, pinanggatangan dito ha, mga JT, babae. Kasi natangtangkon data. Ma'am iPhone, thank you so much, ma'am. Nakamute yata ako. Salamat, Ma'am Icon. Kain po tayo na saka ng paa. Saka paa. Magmukbang tayo ng barbecue paa ng manok.
Ulit, 1 minute go to completely finish the 29 minutes video. Thank you so much sa tatlong amazing friends na nandito. Thank you so much. Ayan, fully watch na. Bullet, fully watch na. Ay, hello, magandang gabi, Kusat. Kita, Itinogat Mix TV. Ayan, may to play. Kasi Tito Jun yung kausap ko kanina lang. On the way, Tita. Hi, Gallery PSP. Good evening to you, Gallery. I will go to your channel. Don't worry, Gallery. I will go to your channel. I'm playing the video of my friend Itnagak Mix TV. Nasa ads pa lang, tita. I-play ko ito nga with music, ha? With i-on ko ito mamaya. Ada 1 minute and 9 seconds na harang na sa Chacha Disco. Gallery on the way to... Hi, World Tours! How are you? Hello, may kapagalag shoutout from host from World Tours. How are you doing? Well, it's been a
busy and working as a mom and in the office. I already gave you a moderator, my friend, World Tours. Oh, ako nakabsat nga mapuyatan na kami nung unay no, irugit titen. Biklatan, no, kami nga mapanbang, nang kami nga ang gatat tayo. Wati, nabigat pala ti schedule na tamsak. Nabigat pala ti schedule na kita. Irugit tatan, bamtan, uwi makastan. World Tours, thank you so much, World Tours, on the way. Ayan, i-on na natin si Tita. Ayan. On the way, World Tours. I-download mo nga printer ang gali Google. Magiging nga printer Epson nga brand. Download driver. Alright, let's thumbs up the World Tours coming premiere. Coming premiere of World Tours has 95 likes. It's gonna be scheduled on October 23 at 4:45 p.m. 96 thumbs up from the host. 96. World Tours, all set done, my friend. World Tours. Thumbs up na. Notification bell button on. Bell on. Gallery PSP, done with the ads. I'm here on the main video. Hi, Sparky1! Mega love shout out from Sparky1. Thank you so much.
16 tamsak, tita, dito sa iyong chat Disco Remix. Always remember us this way. Oy, what's that? Maingay. Sparky One on the way to your channel, my friend, my sis. Alright, next is on the way, Sparky One TV. On the way to your channel, Sparky One TV. Sparky Buholana, di ba? Sis? Ito Sparky Buholana Vlog. I'm on the way, Sparky Buholana Vlog. Sparky Boholana Vlog. Playing the video with ads. Alright. Nasa ads tayo. Sparky Boholana. Gallery PSP. Almost done with your ads. Done the ads, gallery. I'm in the main video now. This one is Istimewa. Atraksi. Memukau Zola. Salamat. Sis Boholana, salamat. Sparky. Nagpe-play na po yung video nyo. Pero nakaharang siya. Ayan, tapos na yung harang sa main video na tayo. Sparky Boholana. Alona Beach, Panglao. Ay, sana makapunta ako sa Bohol. Palawan pa lang napuntahan ko, tsaka sa Underground River, tsaka sa Boracay, Hello, gallery from Sparky One. Gallery, the main channel of Sparky One TV is Sparky Boholana Vlog. Ganda ng beach sa Bohol. Second video, tita. Darkness TV. What you're hearing is kain din kami, ha? Enjoy your dinner. Sparky, don't you worry. Nagpa-play kita. Sige lang, Asis. Magkain ka muna. Kumain na kami kanina. Ito, barbecue lang to.
Saying Alona Beach, Panglao of my friend here, Boholana Beach, ay Sparky Boholana Vlog. Gallery, 1 minute have passed to your 5.53 minutes video. Hey! Thank you so much, Ma'am Iconic. Thank you. Hi, the Burton channel. Thank you so much. Thank you so much, Sparky. Playing your very beautiful Alona Beach, Panglao. Makapunta nga din dyan. Maulan po ba dyan ngayon? Sa panahon, kailan ba hindi maulan? Summer. Grabe. Surong. Kain tayo ng barbecue. Hi, Kabsat Nelda! Hello! Kabsat. Natapon kayo ano niya. Kahit nyo, Dak. Kain kayo, Kabsat. 39 tamsak. Tita. Sa second video mo. Nay, umikot-ikot na. Yun na lang kaya itsura ko dyan. Pasensya na po kayo sa ang aking wifi na medyo mahina ang wifi ko ngayon. Tita, 39 tamsak dito sa iyong bump disco. Ayawan na. Ganun man, Hans? Please, word. Please, water, please. Ayan. 39 tamsak ako dyan. Tita, ay, Kabsat Melda, mag-play din ako sa'yo. Panglao Bohol, still playing. Naka 3 minutes na po ako sa 8 minutes. Medyo mahina lang po ang aking wifi. Pasensya na mga kapatid, mga kaibigan. Mahina ang aking wifi.
Isa sa mga bucket list ko ang ano, Bohol. Mama. Thank you so much sa water. Dito sa Lona Beach Panglang. Ayan, playing. Salamat sis Sparky. Thank you so much sis Sparky. Pasensya ka na, hindi ako nakakadalaw na. Nagpapalakas kasi ako ng watch hour. Kaya puro premiere, live stream, edit ng video. Kulang pa ako ng 700. Para ma-meet yung 4,000. Oy, may harang ulit, Kabstar. Sis, dalawang harang dito sa gitna ng video, sis. Sparky, Alona Beach, Panglao. Tita, pang 39 thumbs up ako dito. Salamat, tita. Another video for tita. Mga music video mas ganda. Ayan, third video tita. Alona, still playing. Medyo mahaba kasi si Alona Beach Resort. Kita Mel naman, play natin. Yan, salamat po sa 4 na nanonood. Kabsat Melda, playing your latest video. Atan, may harang na Kabsat. 1 minute and 14 seconds. Kabsat Melda. Playing na. Nasarang pa rin si Sparky.
Sparky, second video sa'yo, Sparky. Although playing yung first video mo. Yung Alona Beach Resort. Ito na ang isang angel ko ang mag-play sa'yo. Napakaganda talaga ni Sis Sparky, oh. Ganda, bagay niya itong picture. Dali lang, nag-load pa. Wala, naka-apply na. Dito lang sis, thank you so much Sparky, di ka ba ngayon? Sis Sparky, di ka ba nag-live? Yung dalawang angel ko nandun sa nagsusupport. Kaya dalawa lang yung pinag-play ko. Nakatambay doon. Spectacular Dancing, Human Fountain. Hindi pa nito na-watch ng aking channel. Yan. Playing. Nakakalahati na ako sa Alona Beach, Panglao mo, kapatid. Alright. Kasi yung dance remix ni Tita, yung mga 3 minutes lang to, kaya mabilis. Wong Mo! Hi, good evening Miss Jamie. Mega love shout out sa Wong Mo. Wong Mo! Hi, good evening Miss Jamie. Mega love shout out sa Wong Mo. Mega love shout out to you Wong Mo. Mega love shout out to you Wong Mo. On the way to your channel Wong Mo. Alona still playing. Spectacular Dancing for my friend. Spark is still playing. On the way, Wong Mo.
Like Dan, thank you so much sa like. Uong mo, thank you so much. On the way, my friend, Wong mo. Wong mo is Wong Lakra. Wong mo, I'm playing, I'll play your Sorotan mo, your highlight, latest highlight. That was, when was uploaded? That was uploaded 2 hours ago. Yeah, Wong mo, that was uploaded 2 hours ago. Alright, I'm in the ads of your video, Wong mo. Playing the ads of your video, Wong mo. Alright, that one, I'm playing. Nasa bukid pa rin si Kapsat Melda. Spectacular dancing fountain still playing and the Alona Beach Resort. Matatapos ng Alona. Bali 2 bananas from the host, Sparky. Nideta! Nasa ads, sa huling end ng video mo, Kamsa, si Sparky may ads siya. Bali 3 set ng ads na tig-2 sponsor dito sa Alona Beach, Panglao. Ganda kasi nito. Ipi-play natin ito. 30 seconds na lang naman na ads. Alright, fully watch na. Sparky, fully watch na this one. Full watch. Sparky, the second video is about to finish also. Spectacular dancing, fountain light show. Nagpunta ka sa Vigan City. Sa Vigan City. Pag nagpupunta kami sa Vigan City, hindi kami kasi nagpapakabi masyado. Kamsat Melda, 17th Kamsa. Itong newest upload mo, 39 minutes ago na na-upload. Ang ganda ng bukirin nyo. Spectacular dancing fountain. The Sorotan still playing the ads. To sponsor of your Sorotan, mo. To sponsor of your ads. 2 ads, I should say.
Spectacular dancing. Bakasan ko na. Bananas from the host. Sparky. Sparky, towards the end ng video mo, mayroon siyang ads. Ayan, nag-play. To sponsor. Alright, na po tayo kay Kabsat Melda sa bukid niya. Sorotan, still playing the ads. Another ads for the Sorotan of my friend Wong. Fully watch, Sparky. Fully watch with ads, Sparky. Another video, Sparky. Third video from the host, Sparky. Third video. It's playing. Ito. Parang maganda to. Malingin Falls, Bohol. Wow, Malingin Falls, Bohol. Malingin Falls. Playing. Ito naman, wifi na to. Sayang naman, wifi. Ang dami ko na sanang nape-play. Third video, Malingin Falls, Bohol. Still playing the ads, Wong. The second sponsor or second ads of your video is 4 minutes and 18 minutes. 4 minutes and 18 seconds. 4.18 minutes. Wong, second sponsor. Ayaw. Ay na ma-open ang video. Sandali. Full charge na. Malingin Falls, Bohol is playing third video for my friend Sparky. Boholan vlog. Wong mo, too long, the ads is too long, Wong mo. For 4.18 minutes, the second ads is still playing. The third video is playing, my friend Sparky. Wow, ang ganda ng falls. Maraming salamat, Sis Jeannie. You're welcome. Welcome ka, Sis Sparky. Wala naman akong masyadong bisita na piniplay. Naka-BG lang yung iba. Pero, ipi-play ko na lang sila separately. Yung mga live stream kasi nila, maraming harang yun. Kaya, yun, piniplay ko.
Di pa tapos ang dinner. Enjoy lang sis. Tapos na kasi ang dinner namin, maaga kami nag-dinner. Okay lang sis, BG. Ganun talaga, ma'am. Enjoy lang muna sa dinner. Malingin Falls. Ito yung pinapanood ko. Naka-play lang yung iba. Kung mo still playing the 4.18 minutes ads. Malingin Falls. Ang ganda. Sana makapunta rin ako sa Bohol. Kasi mag-plane kami pag pumunta kami ng Bohol. Ganda oh. May music kasi kaya hindi ko pwedeng i-on music. Ganda! Guys, ganda ng Bohol ni Sparky. Alright. Panoorin nyo din. Ganda. Ito yung mga gusto ko, mga nature. Hindi ko pa na-edit yung pinuntahan. Nagpunta pala kami dun sa exclusive resort ni Sir Chavez Singson. Yung magraran na para senator. Pinakamayaman dito. Isa sa pinakamayaman dito sa Ilocos. Ang ganda ng beach resort niya. Exclusive. Sa Narbacan. Hindi kasi pwede mag-walk-in pumunta doon. Dapat magpa-appointment lang. Sparky, alright. Nasa ano na? Nasa harang na Sparky. 1 of 2 harang. 51 seconds. Your Sorotan. Alright. Finish the walk mo. Already finished the ads 4.18 minutes. I'm in the main video now. Your Sorotan. That was uploaded 2 hours ago. Alright. 2 hours. Thank you so much to my 5 amazing friends. Thank you so much. Ma'am Iconet, thank you so much. Maski busy ka na nagla-live, nandyan ka. Thank you so much. Wang mo. That's your sound, Wang mo. Pasensya mo ka na kayo guys sa blurred ng aking face. Kasi naman itong si wifi ko eh. My friend Wong still playing. May harang ulit. Si Sparky. Harang ko ulit dito mo. Ang ganda. 3 minutes, 58 seconds sa harang mo. Thank you so much, sis. Ma'am Icon. Minutes 58
minutes, 3.58 minutes. You're welcome, my friend Wong. There, your first video. The ads is much longer. The ads is longer than the video. Alright, Momo, the ads is longer than the video itself. Thanks, my friend. You're welcome. The main channel of Sparky is Sparky Boholana. Sparky Boholana. Sparky Boholana Vlogs. 3.58 minutes. Yung surotan. Ingkag nebulizer and Heinz. Heinz. Malingin, false adventure still playing. Ako pispisitan. Kabsat na ga! Kabsat, hindi ka ba busy? Ang ganda nung latest na upload mo sa Bukid. Yung latest upload mo sa Bukid. May mga harang din siya. Legit print mo. Po, hindi pang pelder ni. Bubat sa akin. Charge mo ito niyo. Ano ubat na? Charge mo nga ro, low ba data? Ikatunod man data. Tita Itnagak-Mix TV. Tapusin ko lang itong round na to. Tapos mag-play ako ulit. Like that friend, good evening from Aksaya family. Aksaya. My friend Aksaya. Sparky, ganda ng malingin mo. Matatapos na rin. Wow, may harang ulit oh. 1 minute, 27 seconds.
Harang ng Mrs. Sparky. Ito naman ang magpo-play sa'yo, tita. Itong isang channel na to. Kasi yung isang channel nasa kay iConnect. Ito. Replay na lang ulit. Dan mo, yung surotan, Dan. Another video for you, Wong mo. Ha? Wong mo, third video. Pinagabit. Kamuk man sumay sa laon. Kunana may isa. Limang mo. Limang mo dito eh. Ito nagano ka nun. Sa kami tagpo Kaya mo makamukan. kuya mo Pati pa na. Ang kamto ni Tita Alo. kayo Hindi ko matend dito. nabsir na kung kontra niya na Hindi ko matend. tumakder na lang mo tumakder ka lang mo Ang tumapanin. Pilit mo. Baga mo tangko mo. Binutusan dito. Naksin. Pili mo timakaan. Makamuhi pala pa. Nakakamay ka. kami ini awak agad na nakribuhon Among data popularity ko contestant ti Munol dagita. Portalaan ti Sertilda. Da kanya mo na ng mapangka. Ang tanto nga matendaron. go turis na standing ng pananaw nila Awang namin ti internet, takapsut. Dang bigat pa yung itlay. Hello, Aksaya family! Hello! Hello, Sir Alex! Sir Alex Marsan is here. Playing the latest video. Aksaya, Sir Alex, pasensya ka na mahina ang wifi namin. Playing. Wow, fully watch, tita. This is the sorotan of my friend Wong. Third video. Na natin si Malingin kung tapos na. Wow, naka 9 minutes na po ako sa Malingin Falls, Bohol out of 30 minutes and 54 seconds. Sir Alex, nagpa-play din kita, Sir Alex. Thank you so much, Sir Alex. Aksaya family playing your prawn curry, yummy food. Aksaya family playing your latest video, Aksaya. Marsan Mix Vlog on the way to your channel. Tangang play copyright.
Sir Alex, your latest video ang play ko. Ito, 5 minutes lang na upload. Change electric fan. Change electric fan motor shafted machine. Uploaded 5 minutes ago. Sir Alex. Malingin Falls. Ayan, malapit na matapos Malingin Falls. Tapos mag-play ako ulit si Sparky. Salamat sa suporta si Sparky. Kailan ka ba magla-live sis? At para makasupport din ako sa iyo. Ganda oh. Ang linaw-linaw ng falls dito. Talagang virgin pa ito. Hindi pa polluted. Ganda oh. Kung mas malakas ang tubig nito, maganda to magpadaloy doon. Ganun. Welcome po, Sir Alex. Thank you din po sa pagpunta sa akin at patamsak. Wow! Marami ngayon ng aking thumbs up, 26. Ito dito yung pinakamarami kong tamsak, guys. 26. Oh, masaya na ako dito. Thank you so much sa inyo, guys. Thank you. Aksaya family, thank you so much to your second video, Aksaya. Second. Si Aksaya family, need niya po ng narigat ngamin. Adigi yung bibling. Gaman to. Ramdama. Kung isend mo ito kanya akong dito kong i-print. O basta isend mo di FB. Hindi. Aksaya. Guys, please bear with me. The wifi of mine. Kung pwede espiritu na gamin data, di mo sumangtutan. Apo, napananan. This is your second video, Aksaya. Pero ito ang nagpipili sa'yo, si Mister. Para hindi namang, Salamat, sis. Sparky. Maraming harang ang video mo, sis Sparky. Congratulations, sis Sparky. Papanoorin natin. Wow, fully watched your Sorotan. Wong mo. Fully watch the Sorotan wong mo. My friend Wong. Fully watch my friend. Third thumbs up to this Akshaya Prawn Curry. Third thumbs up from the host. Alright. Lingin matatapos na si Sparky. Baka may ads ulit ito sa end ng video mo. Alright, another video for you, Wong mo. Wait a minute, I will just select. Oh, sabi ko sa'yo, Sparky, another harang. Sir Alex, still, naka 4 minutes na ako sa change electric fan motor. Napigsaunay na kita, Hardin. Hines. Pagbasit mo. Mahaba ang harang nito, yung poles.
Ay, bigyan natin ng damit. Ay, bakit wala dito? Hi, Marisa Mix Vlog. Bigyan natin ng jacket si Sir Alex. Ayan, Sir Alex. Pagpe-play kita dun sa isa. Sir Alex, may magpe-play dito sa latest upload mo. Sandali lang, Sir Alex. Mahina kasi si Net. Sir Alex, nagpe-play nito ni Mr. Right, fully watch. Sparky, fully watch yung Aksaya, fully watch your second video, Aksaya. Wong, fully, I will select another video. Ayan ang nagpe-play sa'yo. Dalawa ang nagpe-play dyan, Sir Alex. Pero magkabilang channel yan, Sir Alex. Magkabilang channel. Para hindi ma-declag yung Chrome ko. Sa isa kong channel pina-play. Ayan, sa'yo yan. Fish gravy, fully watch. Aksaya, fully watch. Another video for Aksaya, Wong, and Sparky. Third thumbs up to this from Tori, my friend. Aksaya. Third thumbs up to this. And it's being played by Mr. Alright, para ma-declag ito, mas mabilis kayo ma-play. Alright, next is Wong Mo and Kabsat Melda. Ito naman sa kabilang mag-play na channel, si Kabsat Melda, Wong Mo, and Sparky. Sa kabila, Sir Alex and saya. Napanood na to kay tita, kay Kabsat. Kabsat Melda, maghanap ako ng hindi pa napanood ng channel ko na to. Dali lang. Alright, ito Kabsat Melda. Mga apo kong cute. Alright, mga apo kong cute. Dalawang nagbe-play sa iyo, Sir Alex, yung Change Electric Fan, dalawang channel, magsabay. Hi, tita! Oh, dami ko napatugtog sa iyo. Ginawa akong background, tita, magpapaalam ako sa iyo. Playing this one, Kabsat Melda. Ako kung cute, hindi pa kasi ito napanood ng channel na ito. Yan. Alright, next one is Wong Mo. Wong Mo. Wong Lakrak is Wong Mo. Wong Lakrak is Hi Naan! Hi Naan! I will play your video the other channel. Just a moment. 1, 2, 3.
fourth video, Sorotan. Wong mo. Play your fourth video, Wong mo. Hi, Naan. Good evening to you, my friend, Naan. And Akshaya, thank you so much. To the couple. Wong mo. Thank you to the 29 thumbs up. Wow! I had 29 like here. 29 likes. Alright, Naan. On the way, Naan. And then, sa kabila si Tita Itnelgat Mix TV. Kabilang mag-play para hindi tayo ma-declag. Ma-plug. Para ma-declag tayo. Naan, playing your latest apat ang nakto dito sa isang channel. Dito naman sa kabila. Wow, fully watch Aksaya. The other channel, Mr. Third thumbs up by Mr. Sino yun? Nagpapa-birthday pala si Kabsat Melda. Happy birthday to your cute na ako. Saya, third thumbs up to this. Hi, sis, I'm Milad. Hi, Milad. Hi, Milad. I will go to your channel. Done by Mr. Lan. Sir Alex, still playing 14 minutes kasi more than 14 minutes. Kaya medyo matagal-tagal. Naan still playing. Sir Alex, 2 videos are playing. Alright, next is Tita Itnagak and Aimilan. Alright. Sis Aimilan, playing your latest video. Swimming time. Swimming time. Alright, swimming time. Yan, ay Milad. Swimming time. Next, it's Nagak Mix TV. Another video for you. Si Tita. Salamat po sa patamsak niyo dyan, guys. Friends, I have the most, pinakamarami pong tamsak ngayon. Ngayong gabing ito. Alright, nagkaharang Tita yung iyong disco. Pero replay ito. I will check the Sorotan of Homo if it's already done.
Print. Andiyan kag naka-print. Pati ko manging baga, kaya galing na i-print ka. Tapno. Total. Totalment. Oh. Kasi lang, i-print ko no madamdama. Ta maturog ka kay. Wait, dati lang. Okay, video ay. Han? Duada? Basta. May kabinjay. Ito niyan si bangkod ka. Kaya print ko damdama. Wow. Dito'y mata. Sabel tagta. Wala. Ay. Healthy and unhealthy person. Ready laang. Duduwa nga picture. More. Kita ka pa. Ay, nagwakton. Unhealthy person. Wala. Maturog ka. Ayan. Sasayaw muna tayo. Naka 10 minutes na po ako, Sir Alex. I will check the sorotan. Alright, playing the sorotan after the ads. The sorotan is being played by for my friend. Highlight of Naan, still playing the highlight of Naan. Still playing. Tita, still playing. Walang hadlang kung Diyos ang kikilos. For Tita, for Kabsat Nelda. Alright. Ala, tumalon na Sir Marsan. Kinuha na ni Sebastian Globe ang iyong isang ano. Hindi ko na, Sir Alex, hindi ko na natamsakan yung isa. Kasi tumalon na agad. Sparky. Video Sparky, there are ads in your video. Naan, still playing, and another video for Saya. Alright. Sir Alex, baka sangko na, baka tumalon na naman ito. Basta Sir Alex, fully watch lahat ng ads. Guys, lahat ng ads niya, pino-fully watch ko. Hindi ko ini-skip. Lahat ng ads niya, hindi ko ini-skip. Fully watch, ay Milad. Next is Naan, and Naan is still playing the highlight. Another round for Naan and my friend Aksaya. Alex, dalawa yung nag-play ng video mo dun sa change electric fan, kaso tumalon yung isa, yung isang support ko. Isa lang yung nabakasan ko. Pero fully watch lahat ng ano niya. Hi, Vin, Nick Sport. I will give you a moderator, Vin.
Thank you so much for the support din. Done playing, I'm Milad. You're swimming. Next is Naan. Naan, there are also video. Si Sparky, mayroon akong naka-play sa'yo. Salamat sa pag-drop ng link din, Ninja. Naan, second video. Alan, fully watch ko na. Sir Alex, fully watch ko na ito. Full watch ko na yan, Sir Alex. Tita, fully watch replay. Tita Itnaga, fully watch replay. Just a minute, my friend Akshaya. Full watch na po. Tita, full watch. Yan, tita, full watch ako dyan. Nasa 41 minutes video mo ako, Zumba Sparky. Sparky. Walang hadlang. Tita Melda, still playing. Naan, fully watch. Naan, my friend. Naan, fully watch this one, marriage function by Mr. Salamat sis Sparky. Tatapusin ko yung 41 minutes mo para matagal na lang. Yun na lang plinay ko. Tumatalon kasi yung Zumba mo.
Kabsat Melda, naka-play na yung video mo pero di pa tapos. Alright, nakabakas na ako dyan. Wong Lakra, your surotan is done also. You can check your video, my friend. 1, 2, 3, 4. Fifth surotan, my friend Wong. Are you still there? There are ads. There are 5 minutes and 5.10 minutes in your ads. In your surotan. Alright, another surotan for Wong and then Aksaya on deck. My friend Aksaya on deck. And Naan. Ay, ano pala si Naan. Alright, Naan, on the way to your live stream. Naan, I'm hearing your live stream. Naan, I'm in one of my angels. One of my angels is in your live stream now, Naan. Alright. Aksaya family. Another round of video. Thank you so much, Ma'am iConnect. Nag-nebulizer ka na ko? Very good. Another video for you, my friend. Aksaya. Replay. This is a replay. Ayan. Tatlong angels ko kasi yung nakalipad. Ayan. There are ads in your surotan, my friend Wong. Aksaya, almost done to your short 1 minute and 27 seconds video. Full watch replay, Aksaya. Fish fry in my style, Aksaya. Wong mo. Wong, another video is being played. There are 5.10 minutes ads in your first part of the video. Wong mo in your highlight.
Another tamsak. Ay, wow! Pinaparami ni Sir Alex ang aking tamsak. Alam, may moderator ka na, Sir Alex. Another round, Sir Alex, wait lang. Kasi yung isang nagpakulab, hindi naman niya akong sinusuportahan na, bowling ko na lang. Para may pang-play ako sa inyo. Ayan, aksaya. Sparky, still playing your 41 minutes video Zumba. Naka 10 minutes na ako, sis. 20 minutes video of Imelda Dumlao, still playing. The Sorota na Fungo, still in the ads. Alright, just finished the first ads, 5 minutes and 10 seconds, and then another ads, 15 seconds. Wong Mo, thank you so much. Hi, Tita, salamat sa pagbalik mo, Tita. Ito na lang mag-play sa'yo, Tita. Hindi pa si Itnoga. Hindi pa niya ito napi-play. Bagong angel ko ito eh. Nag-create ako yung last week. Ito, Tita. Hindi pa niya ito napapanood. Video mo. Ayan. Ito ang manonood sa'yo, Tita. You're listening to the beat, the music of Itbulaga Mix TV. Thank you so much. That's 8 million viewers of mine. Makiataw sa mga remix ni Itbulaga Mix Mix TV. TV. Abra, Idol. Sir Alex, ito po ang mag-play sa'yo. Hi, Ate Becca Mix Vlog. Hello, ando ng bigatin na YouTuber. Salamat po sa pagdalaw sa simpleng lives ko. On the way to your channel, Ate Becca. Ano kaya ang latest upload ni Ate Becca Mix Vlog? Tingnan natin. Ayan. One day ago, let's go to Dolly Store. Si Becca, nasa Dolly Store mo ako. One banana from me. Salamat sa patusok. Playing na ako dito sa latest mo, ate. Ayan. Si Sir Alex, ito mag-play sa'yo. Hindi pa fresh channel ito. Ala, bakit? Makiataw sa mga remix ni Itbulaga Mix TV from Abra. Angel ko yan, si Angelita. Si mother ko yan. Siyang mag-play po sa inyo. Para ma-play niya lahat. Ma-play ko yung mga latest nyo. Yung isang angel ko nandun kay Ikaw ay nakikinig sa
Ma'am iConnect. Naka-live pala si Ma'am iConnect. Baka gusto niyo din siyang puntahan. Si Ma'am iConnect. Insights and Beyond. Mabait din yun. Magbibigay siya ng watch hour and banana. Alright, kita. Ang ganda ng music mo. Ayan, 3 na yung nakapanood nito. Ayan, may harang siya. Sir Alex, may harang yung change electric fan motor shafting. 3 ang nakapanood nito na galing sa akin ngayon. 3 na yung nakapanood. Ayan, 3 yung nakapanood dyan. Naghaharang. Let's go to Dolly Store. Wow, ang ganda. Ganda ng mag-shopping dyan. Yan, fully watch ko na dito, tita. 1 banana from me. 40th thumbs up. Alright, thank you so much. I-fully watch ko muna kayo bago magpaka ulit. Alright. Yan. Nasa Dal electric fan. Tingnan natin yung mga plinay ko dito sa kabila. Zumba ng 41 minutes. Naka 16 minutes na ako ni Sparky Boholana Vlogs. Walang hadlang kung Diyos ang kikilos. Fully watch, tita. Absat, Melda, fully watch na ako dito. Tinagan na Melda. The Sorotan. Ayan, halfway done. Sorotan of Wungmo. Wungmo, yung Sorotan is halfway done. Still playing this one, Wungmo. Alright. Let's see the other channel. Alright, fully watch my friend Aksaya Fish Fry. Hello? I'm still here. Akshaya, full watch. Alright. Ayan. Patapusin ko muna tong mga nakasalang, guys. Si Sorotan, Wungmo. Si Zumba ng 41 minutes ni Sparky. Sa kabila naman, let's go to Dolly Store. Ayan, matatapos na. 14 tamsak dito. Sis Aweng, 14 ay, Ate Becca. Fully watch, including the ads.
Alright, 14 tamsak, Ate Becca. Hoy, hindi dyan. Done with ads, Ate Becca. Thank you so much. Change electric fan. Aran, may harang ulit na 15 minutes. Ay, 15 seconds. Sir Marsan, Sir Alex. Yan, Sir Alex still playing that one. Sorotan is about to finish. 17 tamsak Wong. 17 tamsak Wong. My friend Wong. Thank you to my 3 viewers. Sabali, natapos ko na rin naman sa iyo. Melda Dumlawong mo, just done with your sorotan. Natapos ko na rin yung ano mo, sis Melda. At Absat Melda yung 20 minutes mo plus yung ang cute-cute ng mga apo ko. Alright. Wong mo, done with this, with, including the ads. Sana bumalik na kasi itong espiritu ng wifi ko para mabilis-bilis yung pag-play ko sa inyo para makarami ako. Ayan, tapos na yan. Isa naman. Nagpi-play sa'yo, Sir Alex, yung isang change electric fan. Pang tatlong angel ko nanonood dun. Next is Aksaya. Are you still there? Aksaya family. Another round of video play for you. Aksaya family playing this one by my other channel. Thanks, Sis Jeannie. You're welcome, Sir Alex. Playing another video, saya. Pagpapalit-palitin ko na lang yung mga nagpo-play ng Ninja para masuportahan ang latest video nyo, mga kapatid. Alright, Sorotan, fully watch. Wong mo, fully watch. Alright, another video, Wong mo. Is my friend Wong there? My very good friend in Indonesia. 2, 4, 6, 7th video, Wong. This is your 7th video, Wong mo. There are ads again, Wong mo. Congratulations to you, my friend. Wong mo. Thank you, friend, for Makshaya. You're always welcome, Makshaya. I was in your live stream a while ago. Your 7th video playing, my friend Wong. Alright. Sir Alex, naka-play yung kanyang change electric fan motor. Papawis, papawis. Naka 6 minutes pa lang ako sa papawis ni Bullet. Kasi tumitigil.
Wala, nawala na si Icon. Yes, my dear, you ever in my LS. All right, I will go again next, maybe tomorrow. Nasa galaan mga alagad ko sis. Thank you so much, Sir Alex, na nandito ka. Alam, natapos na pala si Ma'am iConnect, kaya pala umalis na yung angel ko doon. Wala na pala si Ma'am iConnect, natapos na. Ma'am Icon, natapos ka na pala. You helped me a lot in LS. You're always welcome. Aksaya, my friend. You're my friend in India. That's why I help you. Wala na pala si Ma'am Icon. Wow. All right, my friend. Yes, I have 3 sons, you know. All they are all sons. I do not have baby girl. I am playing another video, the longer video, my friend Aksaya. But it is already a replay because you do not have a new upload. Alright, playing that one, Aksaya. Papawis ni Bullet, still playing. Naka 8 minutes na rin sa 29 minutes na. Sir Alex, nandito pa rin ako sa iyong electric fan. Pangatlong angel ang nanood ko sa iyo, yung latest mo, Sir Alex. Sir Alex. Zumba. Alright, naka 26 minutes na ako sa Zumba. Mrs. Sparky Buhalana, 41 minutes kasi ito. Naka 26 minutes na ako. Sa sorotan ni Wong, my friend Wong, I already done 3 minutes out of 5 minutes. The fish gravy of Aksaya, alright, 3 minutes more to go. Alright, Aksaya, fish gravy, tasty and yummy. 2 videos are being played for Aksaya. 1 video, 7th, this is the 7th video of Wong Lakrak. Zumba, already done 27 minutes out of 41 minutes. The video of Sir Alex Marzan, still playing. The latest one. Papawis ni Bullet, still playing. Alright, thank you so much sa lahat na nandito. Thank you so much. Alright. Alright, next is Kabsat Melda, na very supportive sa akin. Si Kabsat Melda na very supportive sa akin. Thank you so much, Kabsat Melda. Sana ingatan ka dyan lagi ni Jesus, Kabsat Melda. Malayo sa pamilya. Nandyan ka pa rin, Kabsat. Malayo. Ibale, God is with you. Thank you so much to my 8 amazing friends who are very supportive to me. Buhay sa bukid, sadyang masaya. Alright. Another ninja that is, ibang ninja ang mag-play sa'yo, Kabsat Melda.
Ayan, ang magpe-play sa'yo. Bali, tatlo ang nag-play sa'yo yata niyan. Yung latest mo. My friend Sparky still playing yung 41 minutes. O, diba? Mas maganda pag mahaba. Para hindi tumatalon. Sir Alex still playing your latest mo. Si Aksay Family kasi very short videos lang siya. Mostly nag-average ng 3 minutes lang si Akshaya Family. Maybe my friend Akshaya, you upload longer ones, longer videos. 10 minutes, less than 5 minutes. Yes, Wong mo. Your Sorotan. I will check. Your Sorotan is still already done, my friend Wong. You can check out the videos. 1, 2, 3, 4, 2, 4, 5, 6, 7, 8 video for you, my friend. Wong, 8 video. Alright. There are ads at the first part of your video, Wong. There are ads. Eight video for you, Wong. My friend Wong, 8 video. Fish gravy, fully watch, my friend. Akshaya, the fish gravy, fully watch. Alright, that's one. Fully watch. The Zumba is still playing. Naka 32 minutes na ako, si Sparky. 32 minutes out of 41. Baka sangko na ha, baka tumalon. Kasi usually tumatalon yung mga videos na pinapanood ko. Tapos inaagaw na ng ibang channel. Alright. Sorotan still playing. 8. Buhay sa bukid. Kabsat Dito gaya pa Nelga. ng trip mo, ma. Wa? Masano? Long short. Basta, DJ kasla, tikwa na kadakkel na. Basta, tapos kastan to manin. Tapos dito manin. Basta. Manong i-rejay. Kung amin na ni ko, iprintakit. Ni badok ni kadok nga may isa. Ikom atim i-measure mo manong inches. Iset kun to jay. No 2 inches measure. No 2 inches ko na. Ikabel mo ti papel. Isurat mo. Hello to my 5 million.
Haha, 11. Hello to my 11 million viewers. Thank you so much. Still playing their videos. You're always welcome, sis Sparky. Hindi na kasi ako nakadalaw sa iyo eh. Kaya ito, bumabawi ako sa iyo. Alright. Kasi alam mo, 700 pa kasi yung watch hour na bubuuin ko para ma-meet ko yung 4K. Kaya alam mo yun, may sinalihan akong team. Kaso, play naman ako ng play sa kanila. Kaya hindi ako nakakagala. Kagaya nung isang kahapon, tsaka ngayon ko lang nagamit tong laptop na to dahil yung charger niya may biak pala doon sa pinakadulo ng pinaka ganun. Won nga mesurum ti kayat ko nga kasaon dita, mano nga inches. Sa nagpaparis. Nalala ka giset. Wong mo, thanks my friend. You're always welcome, Wong mo. Kabsat Nelda, naghaharang ulit. 2 minutes and 53 seconds. Ayan, naka 35 minutes na ako sa'yo, Sparky. Sa Sorotan. Fully watch Sorotan. May IC. Halfway done sa Sorotan. Aksaya. Chicken gravy. May I see? Alright, fully watch my friend. Fully watch chicken gravy. Support my channel. Aksaya. Aksaya, most of your videos I already played that. So, these are all replayed. 1, 2, 3, 4. Another video for you. This one, 8 minutes. Ang irugan man diyan di zero. Numan, zero. Numan, Uno, nung dito ni Ay, zero. Kaya nasa 1. 3 inches. 3 inches. Sige. Hindi kalapad na. Gabil mo ta. My friend Aksaya, play yung 8 minutes video, fish gravy. This is a replay. 3 inch pa natin. 3 by 3? Sige. Manong nga copies? Insend mon? Alright, Aksaya. That is a replay. Thank you so much, guys, for the support. Ipamujay. Kamu nga alanid to. At takyan dito lukiit. Kabsat Imelda Dumlao. Nandito pa rin ako sa 2 minutes and 53 seconds na harang sa iyong bukid. Sandali po at ita-charge ko lang ang laptop dahil palobat na. Ayan, salamat naman Lord at nagawan ko ng paraan. Electric fan! Ayan, matatapos na rin. Sir Alex, magpa-play ako ulit. Pang-4 na video. 10 tamsak, Sir Alex. Alright. Kaso na. Uni dyan din na tibag ko. Wang mo, done with your Sorotan, wang mo. 2, 4, 6, 8. 9th video for you. 9th videos, wang mo, 9th video. Alright, there are 4 minutes and 18 seconds. Ads in your video. First part of the video, Wong. 4 minutes, 18 seconds. Alright. Wong mo. Zumba, Zumba. Tingnan natin. Zumba. Ang galing ni Siso, kanina ba nagsusumba? 41 hala. Natatapos na, sis
Sparky, naka 39 minutes na ako. Another video para kay Sir Alex. Wait. Tingnan natin sa konti lang ang nagpi-play. Naka 21 minutes na rin ako sa 29 minutes video mo, papawis. Para kay Bullet. Sir Alex, another video. Hindi pa tapos yung isa, Sir Alex, pero magpi-play ako ulit ng iba. Gamit ng isang channel ko. Kasi konti na lang naman yata kayo nandyan, no? Salamat sa mga angels nyo dyan. Mga very supportive friends. Nag-e-echo pala. Maghanap ako ito. Mudfish, dalag. Ito, ginataang dalag, mudfish. Sir Alex, another video. Ginataang dalag with pechay, Tagalog. Another video yan, Sir Alex. Sino yung nag-play? Maraming salamat po. Papawis. Naka 23 minutes na ako. Fish gravy. 5 minutes out of 8. Wow, fully watch, Sir Alex. Fully watch na ako dito. Dito sa, ito pangatlo yung tatlong channel ang nag-play nito sa'yo. Salamat mga kapatid. Buhay sa bukid, 19 tamsak. Kabsat Melda. Hardi, maturog kan. Ha? Nalpas mo di assignment mon? Alpas mon. Guru din na ka. Kabsat Melda dan. Alright. Dito naman sa isa, tignan natin. Sis Sparky, dan na rin sis Sparky yung 4 minutes sumba mo. Dan. Ginataang dalag. Ay, magkataan pala ang dalag. Hindi ko pa ako nakatikim.
Golden anak rurunun. Dasorotan. Still playing the Sorotan. My friend Wong. 9th video is being played. Wong Mo. My friend Wong Mo. Very supportive one. Very supportive friend from Indonesia. Thank you so much. Alright. Aksaya family. Fully watch. Papawis, papawis. 27 minutes have passed. Much. Aksaya. Another video for Aksaya. I will look for a longer video. Aksaya, I'm looking for a longer video. Maybe this one. Friday cooking chicken green masala. Alright. This one, my friend Aksaya playing. Ayan. Si Sir Alex, tingnan natin sir yung sayo. Ginataang dalag. Alright! Kakatapos lang. Ginataang dalag. Yan, done na ako. Dasorotan. Almost done. 4 minutes out of 5 minutes. Buhay sa bukid. Fully watch. Kabsat Melda. Full watch. Full watch my friend, Kabsat. Change electric fan motor. Fully watch na rin dito Sir Alex. Gamit ng isang angel. Alright, thank you so much po sa lahat ng mga nandito. Another round. Nandyan pa ba kayo? Sa second round ako. Wong Mo, done with your sorotan, Wong Mo. Done with the sorotan. Next, Aksaya family still playing the Friday cooking chicken green masala. Mama Bear still playing. Ayan, fully watch na si Mama Bear. Kanina gating kanina. Ay, connect ko to.
Nandito lang ako sa premiere ni Mama Bear. Magsusupport lang habang piniplay ko yung video nyo. Hi! Si Tita. Naka-BG lang si Tita. Magra-round ulit ako, Tita. Pinatapos ko lang to para mabilis. Shh! Hala, nasaan na si Mama Bear? Nawala na. Alright, another round ng pag-play, Sir Marsan. Ito naman ang mag-play sa'yo. Ay. Friday cooking, fully watch. Ayan, na-watch ko na kayo lahat. Sige, another round. Ayan, full watch na tayo dyan lahat, no? Ay, okay. Another round po, another round. Pati sa'yo, si Sparky, 41 minutes. Natapos ko. Sige, sa second round tayo. Wong Mo, already done. Itnogak Mix TV, Marsan Mix Vlog, Sparky, Wong Mo, Aksaya, who else? Itnogak Mix TV, Imelda Dumlay. Alright, second round na tayo, mga kapatid. Alright, sino pa nga nandito? Alright, Sir Alex, another round. Yung mga nandyan pala. Ayan, another round. Alright, I'm in the ads, Sir Alex. Nasa ads ako. Alright. Wong Mo, Sparky and Itnogak and Akshaya. Wong Lakrak. Sa kabila pala si Wong. Nogak Mix TV. Ito, hindi pa to napapanood ng channel na ito. Kabsat Itnogak. You're listening to the beat, the music of Itnogak Mix TV from Abra, the best. Wong Mo. Tenth video, Wong Mo, 10th. Tenth video, Wong Mo. Makisayaw, makiyataw sa mga remix ni Itnogak Mix TV.
Idol. This is Itnogak Mix TV from Abra on the Mix. Sparky, another one for you. Sis Sparky, another one. Ikaw ay nakikinig 1, sa 2, 3, magagandang 4, 5. remix ni Itnogak Mix TV from Abra Idol. Ayan, pang 5. Pang 6. Pang 6. Alright, nasa harang ako ng video mo. Sis Sparky, 6 video. Playing. Next, Aksaya. You're listening to the beat, the music of Itnogak Mix TV from Abra, the best. Magsayaw, makiataw sa mga remix ni Imelda Dumlao, another one for you. This is Itnogak Mix TV from Abra on the Mix. Ikaw ay nakikinig sa magagandang remix. Nasa harang ako ng video mo, Kabsat, Melda. Abra Idol. Playing. Ayan. Aksaya, still there? Uy, fully watch na ako kay Tita Itnogak. Nasa sarotan pa rin tayo. Let's cook pork, Marsan. Let's cook pork for Alex Marsan, Sir Alex. Hi, Kuya Ador! Si Kuya Ador ba nandito? Parang nandito si Kuya Ador. Kuya Ador! Mix vlog. Alright, on the way, Kuya Ador. Sigurado itong bagong angel ko, hindi pa nakapanood ng video mo. Hindi pa nga. Ito ang highlight mo. Kuya Ador, playing. Yung tubig naman noon galing tumulan. Yung nga lang, ang hirap din kasi galing ang ulan, tumaan naman sa alidot. Dito sa kabahayan. Pwede yan, pang ano mo, Kuya Ador. Pang dilig ng halaman. Aksaya, are you still there? Hindi siya advisable para gamitin sa panligo, panghilamos, panghugas ng mga plato. Pag kasi ulan, madulas. Mahirap gamitin. Dapat pang dilig lang ng halaman. My friend Aksaya, still there? Another video for you. Sumuko na si Aksaya. Sumuko na sa akin si Aksaya. Nakailang video na sa akin siya. Ito Aksaya, your latest video.
by this channel. Hindi pa niya ito napapanood. Everyone. Ayan, good morning everyone. Oh, alright, pang fifth tamsak ako dito, Aksaya. Ate Labi Mendoza. Sumuko na si Aksaya sa akin. Kumusta pala Labi yung ano mo? Di ba malapit ka ng ano? Mag 4K? Watch out. Alright, Aksaya. Marami ka pa vlog. Mabilis na yan eh. Kasi nung ako nag 3K, so in-apply ko nga Sparky Boholana. application. Nasa harang pa rin ako, mahabang harang mo, sister. Pang 29 tamsak ako dito. Sa Amazing Red Castate Tiger Moths in our lemon tree. 399 na lang. Sayang yung short ko. Yung 1.7 million views, kung siguro monetize na ako that time, may income na ako. So ayun, hindi pa alam kung kailan makakasahod. Tsaga-tsaga lang. Mahalaga na yung kumbaga supply ko na lahat. Yung mga Wong mo, done with this. Hilingin dangi sawa. itong ano ko. I cannot fully pronounce. I will just Kasi yung plug site ko, hinahanapan ng ad text. publish. So siguro dapat gawin ko sa ano, baka sa PC. Kasi dun sa pag yung cellphone, sa Android, pag ni-click ko yung ad text, wala namang nalabas sa ano, yung copy paste. Hi, tita. Di ka pa natutulog, tita? Aantayin ko nga yung husband ko. 12 kasi yung ano niya. 12 midnight natin. Alas 6 sila ng gabi. Ang kaganda nung plug site. Dan, wong mo. Sa plug site. Ito naman si tita sa isa bago kong channel. Ha, bagong channel. Bagong ninja. Ito naman dun sa nabasa ko dun sa plug site. Yun din, halos parang Maski replay ng replay ito, hindi pa ito napapanood ng ninja ko. kasi yung plug site ko ginamit, yung plugger ko. Ayan. Kaso may harang pa, tita. Plug site, 15 seconds. platform, kaso may bayan. Let's cook pork meat. Dinuguan. 12-13 tamsak, Sir Alex. Ay, matulog ka na, Sir Alex. Ala, lagot ka, Sir Alex. Matulog ka na. Sweet dreams na sa'yo. Magpiplay pa ako ng isa para sa'yo bago ko rin ako matulog. Ngayon, kaso di pa update sa YouTube, nandun pa yung plug site, kahit nabilis ko yung profile. Talikod muna natin yung camera. Yeah, Ayan, nagmi-indak na si tita. short life lang muna ako. Without The Mix TV Fully watch na ako dito, Sir Alex. Matulog ka na. Pahinga ka na, sir. Magpiplay ko ng isa pa para sa'yo. Mix TV from Abra Idol. Mapuyat ka, sir. Bawal sa'yo yan. Thank you so much, Kuya Ador. Nagpiplay sa'yo yun. Itong 30 minutes na to, Sir Alex. Kaya matulog ka na, ha, Sir Alex. Mapuyat ka pa. Ito, hindi pa napapanood to ng aking bagong-bagong ninja. You're listening to the beat, the music of Alright, Kuya Dor, done playing. Magpi-play ako ulit ng second mo. Sandali, bakasan natin yun. Pakiataw sa mga remix ni Itnugak Mix TV from
is Itnogak Mix TV from Abra on the Mix. Yon, Kuya Ador. Opo, Sir Alex, parang ka matulog ka na. Gabi na. May piniplay ako sa'yo dyan, yung 13 minutes mo. Oo, gabing-gabi na, sir. Bukas ulit, mag-play tayo ulit. Second video mo to, Sir Ador. Kuya. Yan. Yan. Ay, po pala. Done na pala yun. Ito yung pala yung second video mo, kuya. Nalito naman ako din. Sa pinost ko. Ito ang second video mo, kuya. Ador. Ayan. Set up ng Google AdSense. Congratulations, Kuya Ador. Done na pala yun. Pinost ko dyan. Ayan, congrats dyan, Kuya Ador. To the beat, the music of Itnogak Mix TV from Abra the Band. Yan, AdSense. Makisayaw, makiyataw sa mga remix ni Itnogak Mix TV from Abra Idol. Mixing the way live concert. Tapos na ba? Ulit? Ay, tapos na, tita. 35th tamsak yan. Hardin. Hindi pa mo silawan. Nakong, hindi po mo. Ayan, tapos na yan. Kuya Ador, this one. Yung AdSense mo, Kuya Ador, playing. So, ayan na guys, yung ating Wow, congratulations sa'yo. Ating na guys yung ating Spin dryer ni Sir Alex still playing. Wow, done na dito, Aksaya. ating salary kay YouTube. Ayan. Dito, if undeliver, please return to lockbag number 1, especially project unit, Malaysia International Hub, Berhad. So, ibig sabihin yung ating liter ay nanggaling pa ng Malaysia. Kung hindi tayo nagkakamali. So, ayan, sa simula ng ating i-apply ito sa AdSense, nang masend sa atin yung Kailan makakasahod? Meron naman dyan, ano, ating PIN. pag daw nabuo mo September yata ng $100, 30. magpapalipad ka. Sa atin, Magpalipad ka. Magpapapalipad ka sa mga friends. to 3 weeks. So, kung ngayon ay wala pang 2 weeks, siguro dahil Manila nga to, mabilis lang dumating. Kasi yung iba kong mga kaibigan kay YouTube, inabatata ng halos Sis, Sparky, tignan natin. Baka natumalon na naman yung video mo kasi short lata lang yun. pag-resubmit. Hindi pa. Sis Sparky, nandito pa rin ka sa Amazing Red Cascade Tiger Moths. Ano to? Ay, hindi ba to nangangain ng halaman? Ito naman Still guys, playing, sabihin, Sparky. Porque may Google AdSense na nakasit na yung para sa Wang mo, full watch this one. Hiling, tawag doon. full watch, wang mo. Sigurado ka ng C-shield no? Kasi po, may free shirt may
threshold or minimum na ano Full 100 watch. para mag-start tayo ng sweldo. Ayan guys. Nasa harang pa rin ako. Ito pakita ko lang Kabsat yung Melda. Mag-isa ka tong channel na to na nagpe-play sis Sparky itong. Hindi pala. Ay, ang ganda-ganda. Na hindi pa ako nakakita nito. Red mote. Ang nandito ano. Ayan, yung mga brown. or pin. Pero ano to, mabalahibo eh. Mabalahibo. For YouTube account. Wala, brown and After hindi. ship payment. Yes. Binubugaw ko nga, pinapaalis ko nga yung mga butike kasi kakainin niya. Ang instruction po dito. Sandali lang po, yung anak ko nagsa-cellphone. Oy, you stop. Sign in into your AdSense or AdSense for YouTube account. Go to payment, then verification check. Number 3, enter your PIN and click submit. Tapos may note, further instruction available. There ay HTTP that Google has started. I have another one. Note that will stop serving Help. ads through your account if you do not use this PIN to verify your address within 4 months. So, ibig sabihin, once na dumating to, meron kang 4 months para i-verify itong PIN. So, wala naman siyang ibang nakalaman sa loob. So, ayun guys, good luck sa akin. $100 daw, Kuya Ador. $1 by Nick Shirt. First time pa namin makakita ng ganyan na kulay. Oo nga, ang ganda, red. Buti po nakuhanan niyo ng video. Tapos dalawa pa sila Kaya mabilis tumating dito. para mag-asawa. Una, malapit yung post office dito. Tapos, madaling mahanap yung address ko dahil nga law office. Palagi akong nasa post office nila. Para mag-mail na Ay, maliwanag na ang aking wifi. para sa Ay, dapat magsuklay na ako. may nare-ready ako ngayon. Thank you so much to my 7 amazing friends who are there. Very supportive. Katulad nito. Kabsat, Melda, unang karawan. Tapos na ang harang. Mahaba ang harang ni Kabsat. Attention. Over 10. Change spin dryer pa rin ni Sir Alex. 8 minutes na out of 13 minutes. Sir Alex matulog ka na dyan. Hi, Wong Mo! Still there, my friend? Ito guys, sa mga Alright, another video for you. I thought you're away. So, ayun guys, thank you. Si Wong Mo, nakakarami na rin sa akin. Naka more than 10 videos na yata. Para ko sa inyo lahat. Kasi si Wong Mo, babait yan. Di ba, Wong Mo? You're kind, you're nice. I-entry na yung ating Google AdSense. Mabait yan very nice friend yan si Wong Mo eh. I will select another video, Wong Mo. Maybe this is more than 10. Ito, wow, I want this one. Alright, Wong Mo playing. Ala, Sir Alex, di ka pa natutulog. Naka-play pa rin yung isa mong video. Matulog ka na, Sir Alex. Good night na sa'yo. May God protect you tonight. May you have a sweet dreams and good night sleep. Thank you, Sir Alex. Goodbye, Sir Alex. Good night. Wong Mo, still this one. Another video. Di pa kasi ako inaantok, guys. Ganito lata pag nag-iisa. walang makayakap.
Unang kaarawan, still playing. Ay, tignan ko nga si Moth. Ay, nawala na naman si Moth. Natapos ko na pala. Tumatalon kasi sis pagka ano, hindi mo agad mabakasan. Kukuhanin ng ibang video. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7th video, sis. Seventh, 8th video, sis Sparky. Okay, sis, tutulog na. Oo, lagot ka, Sir Alex, wag kang pagpapasaway. Health is wealth, Sir Alex, health is wealth. Hayaan mo na lang muna ako, medyo bata ako, konti. Diba? Sis Sparky, 8th video for you. That one, Sir Sparky. Wow, may harang siya. Sis Sparky, 2 minutes. Almost done na ako, Sir Alex, don't you worry. Wow, fully watch na ako dito, Sir Ador. Second video mo to, Sir Ador. Sir Ador, done your video. Maraming salamat, sis. Maraming salamat din sa iyo. Nandiyan ka, sis. Habang inaantay ko ang aking inaantay. Kuya Ador, done. Yan. Patapusin muna natin si spinner ni Sir Marsan para mabilis. Yan, 44 tamsak, Sir Alex. Tulog ka na, Sir Alex. Thank you so much sa lahat to my 6 viewers. Oh, naghaharang Sir Alex, naghaharang. Wong mo, my friend, Wong mo. Still playing that one. What this one? Saat niya kita hiling. Saat niya kita hiling. 124 thumbs up from the host. Sir Wong mo, my friend Wong mo. Yan, almost done. Unang karawan, still playing. Kabsat Melda. Alright, Wong mo. Done playing this one. Alright, done playing that one. Relaxing sound of rain for my friend Sparky. Ah, that's the sound of rain. Sparky. Pwede watch na ako dito, Sir Alex.
Lakas ng ulan dyan sis, pero sis Sparky, malakas ang ulan, pero walang hangin. Yun ang maganda, maski malakas. Maski. Sa niya, fully watch, my friend. Wong mo sa niya. Full watch. No? Las 12? Kumakanta pala si Kabsat Melda. Gawin kang matipwede doon, magkakagsat maungo. Bastang nalaylaya sa buong tawag Favorite ko din yan, Kabsat. pinto. Siya ko na lang Baby, sa ako na lang, guys. Hi, Wong mo. You're still there. Wong mo. Alright, Wong mo. Another video for you. I thought, I don't know, I do not have a viewers already. Nice. Hi, Ruel Vlog. Yahoo! Sige. Kuya Ruel, ayan, ikaw na lang yata. Dalawa na lang kayo yata ni Wong mo, another si Rotan Wong mo from my other angel. My newest angel will play your video, Wong mo. Ay, andyan pa si Sis Sparky. Playing by my newest angel, Wong mo. Nagpi-play pa rin yata yung The Sound of Rain. Relaxing Sound of Rain. Still playing. Sis Sparky. Ruel Vlog on the way. Ruel Vlog. Yahoo! Salamat naman sa patamsak dyan, Sir Ruel. Ruel Vlog.
I'm here in your channel, Ruel Vlog. Playing this one. Yun yung sayo. Ruel Vlog playing. Stay ako hanggang 11 p.m. Oh, tama-tama. Tatawag si Mister. Mag-end din ako. Si Ruel Vlog. Ayan. Sino yun? Si Kabsat pala yun. Oy, ang haba ng harang nito. Kabsat Melda, 2 minutes and 16 seconds sa kaarawan. Si Sis Boholana pala to, nagbo-voice over. Relaxing sound of rain, sis. Sa'yo na lang yung isang channel na yun. Sa'yo yun. Ayan. Naghaharang sis. 5 minutes. Choosing a home is Ay, more than just a decision. i-mute ko lang. Sis, Sparky, 5 minutes and 10 seconds ang harang. Done playing with... Alright, then done playing with ads, Sparky, sis Sparky, pero until mag-end ka. Hindi, sige okay lang. Salamat sa patambay mo dyan. Wala naman kasi wala na kasi si husband, nandun sa malayo na. Tatawag kasi ng 12 midnight. Please you sleep all, please you sleep. Okay, another sound of rain, a relaxing sound of rain. Ay, mahaba ang harang nito, sis Sparky. Sige, isang video pa. Sir Ruel, nakasalang yung sayo ha. May music kasi kaya hindi ko i-on. Ay, ito. 15 minutes sis Sparky. Bugwak Spring, Balilihan, Bohol. Ayan, gusto ko nito. Uy. Ito, bugwak. Ay, naka-music ka siya. Bugwak, Spring, Balilihan, Bohol. Wow, ang ganda. Sana makapunta ako sa Bohol. Ayan, playing. Bugwak, Baliling. Wala naman na akong ibang nakasalang pa. Dahil pininanang mo, Kabsat. Wow, sa Bohol Spring. Sorotan, still playing. Wong Lakrak. Fort Tamsak. Ang ginaw-ginaw na. Ayan, fully watch na ako. Ruel Vlog. Kabsat Melda.
Ang haba ng harang mo nitong ano. Bakit wala na ba si nanay? Unang kaarawan ng wala ka na inang. Kamukha ni ninang bakot ko, ninanang mo hindi, ninang bakot ko ng awan mo tun. Ada Jay. Hi, Kabsat Bet. Thank you so much, Kabsat Bet. That is the sorotan of Wong Lakra. Ayan, 9 thumbs up, Kabsat, Nelda. Ay, 10. Matulong ka na rin, Kabsat Nelda. Apo. Nagpa-pastime lang ako ngayon. Kasi may naantay akong tawag. Alright. Fully watch na ako dito, Kabsat Mel. Arianto, kalkul rek. Cuma 2 kali, nggak sampai 2 jam. Ini baru tanggapan gimana? Ya alhamdulillah. Kota mau anggap yo atuh paran corona kayak ngono lho. Kode atoe. Kabsat Bet, on the way to your channel. Nandun ako kanina. Ano ka na pala, nag-end ka na, kaya wala na yung angel. Bumalik na. Gak pernah memikirkan kota. Kabsat Bet, andito ako sa 5 days ago na uploaded mo. Nasa harang ko, Jake and Nick Bakery. Masarap ang mga tinape nila dito. Alright. Ayan. Umukay ng aking wifi. Aku gusto ko magsasari. Ako magsasari lang. Sparky, another video for you. Nagpe-play pa rin yung isang polls doon. Sa isang, ito naman sa'yo, isang channel. Another channel is playing your video, my friend. Ayan, nasa harang. Sis Sparky. Dito tayo, another video. Ayan, ibang channel magpe-play niyan. Iba ang channel kanina dyan. Nasa harang tayo dyan, sis. Bugwak Spring Balilihan still playing. Ganda. Ganda ng spring. Kopi.
Alright. Tingnan natin yung isa kung tapos na. Alan, tapos na mag-play Wong Lacroix. Done playing. Wong, done playing. Alright, done playing. Wow, dancing fountain for Sis Sparky. Alright. Huwag mo, done your sorotan. You're still there, huwag mo, my friend. You do not have work tomorrow, for tomorrow. Alright, another sorotan for Wong mo. Last 15 minutes, my friend. I'm gonna end my live. I will put this on mute. Last 15 minutes. I'm in the sorotan, my friend, Wong mo, with the ads playing. Playing this one with ads. Alright, playing that one with ads. My friend Wong mo. Thank you so much, my friend. Sparky! My friend Sparky. Dalawa yung naka-play mo sa akin. Sabay. Kaso magkaibang video. Vegan. Nagpunta ka pala sa vegan, sis. Galing kami dyan nung Friday. Last Friday. Sana pumunta kayo dun kay yung Great Wall of, pinangalanan nilang Great Wall of Narbacan. Doon sa private resort ni Sir Chavit Singson yun. Magandang loob. Napakaganda. Dating paraiso ni Juan, public resort. Kaso, binili niya. Ginawa niyang private resort. Ang ganda. Pero ongoing pa lang daw yung pagpapatayo ng hotel. Kasi gagawin nilang, ngayon kasi private resort. Pero after that daw, gagawin nilang public. Pwede nang i-open sa public. Pwede pumunta doon by appointment. Nagpunta kami doon nung Friday. Ang ganda. As in, mapapawaw ka na lang. Kaya pala, no wonder, lagi doon sila Paps Fernandez, sila Vina Morales. Ganda. Wow! Jake and Me Bakery. Masarap ang mga tinapay nila dito. Video of Beth Madayag. Bugwak Spring. Matatapos na rin to. 12 minutes na ako. 15 minutes to eh. Sis Beth, Kabsat Beth, Jake and Me Bakery, naka-play.
Sa Sorotan, still playing. Sorotan in Indonesia means highlight, right? My friend Wong. Ganda talaga dyan, oh, Buguak. Madali lang ba pumunta dyan, my friend, ay sis Sparky, sa Buguak? Jake and Me Bakery, masarap ang tinapay. Wow, 126 tamsak, kamsat, bet. Buti na lang na naayos ko tong charger nito. Hindi sana naman ako makakapag-support. Ayan, naghaharang na sis Beth. 1 minute and 23 seconds harang na dito sa Jake and Me Bakery. Bugwak, still playing. Ano na lang to, 1 minute and 30 seconds. Sparky. Sis Sparky. Sis Sparky. Yan. The Sorotan still playing halfway through. Wow, Vegan City. May mga ganyan na pala sila ngayon. Baka ka-open lang to, sis. Wala ka masyadong Uy, hindi pa kasi akong monetize. Ganun talaga yun. Ano lang ako, sis, yung join membership. 3K lang. Wino-workout ko yung 4K. Kaya wala talaga akong harang. Malulugi naman ako kung haharangan ako ni YouTube. Wala pa kasi akong 4K. 700 na lang yung kulang ko para ma-achieve ko yun. Oo, wala pa. Thanks for watching. Don't forget to subscribe from Sparky Boholana. Ayan, nasa harang ulit sis dito sa vegan mo. Ayan, fully watch na. Fully watch dito sa vegan Ilocosur. Maganda naman talaga sa vegan. Mainit lang kasi dun. Pagka summer. Another video sis. Sparky. 12 minutes na lang kasi. Magpapahinga na ako kasi napagod na rin ako. Ito na lang. Malingin. Tapos na ko na yan. Sandali, maghanap ako. Ito. Bellevue ba? Bellevue Resort. Parang maganda ito. Private yata to, no? Bellevue Resort. Ang ganda. Playing sis. Sparky. Oo, mainit. Mainit. Pumunta kayo doon December, January. January, February, yun. Yun talaga yung malamig. January, February. Ngayon, maalinsangan doon. Parang Abra din, kasi magkatabi kami. Playing sis this one. Sulutin na lang natin yung wifi ngayong maayos na. Sipag ako mag-play, mga kapatid. Wow, ang ganda ng resort dito sa Panglao. Oy, nag-automatic siya, oh. Ang galing naman ng video mo. Nag-automatic. Ito, naka-play din si Sparky. Ito, plinay ng video mo. Tumalon dito. Playing. Ayan, nagsabay sila. Ganda din pala nito, oh. Kasi naman, pag pupunta kami ng Bohol, magpe-plane. Magpe-plane pa kasi kami. Ayan, full watch na, Wong mo. My friend Wong, full watch.
Salamat sis Sparky ha sa pagtambay. Malaking tulong yan sa akin. Kaya sulitin natin ang pag-play. Yung iba kasi ayaw nila mag-play ng long video. Ako okay lang yun. Basta ako pag dumadalaw yung mga kagaya yung bisita, basta unang unang play ng video is latest para sa support nga. Ayan, yung ano mo, BE Grand Resort Panglao, ang ganda. May pool lang po ba ito, BE Grand Resort, o mayroon ding meron ding beach, may dagat. Pero sulit naman if gusto mo pumunta sa mga tour. Oo, talaga maganda. Maganda. Pero sana dumaan kayo dun kay Chabit, mas maganda din dun. Grabe, nakaka-relax. May beach siya. Oo, ang ganda. Sana makapunta talaga ako ng Bohol. Pag malaki na yung anak ko. Hi, Wong Mo. You're still there, my friend? Wong Mo. Alright, I will play another one, Wong Mo. I'm gonna end at 11 o'clock, my friend, Wong Mo. 11 because I'm gonna take rest. Because my husband will call me. Alright. Baka naho-homesick na yun eh. Kawawa naman siya. Kasi yung husband ko, ano ba ngayon? Pag magwa 1 month pa lang siya. Doon sa trabaho niya. Alright, Wong Mo. Playing Wong Mo. Your sorotan. There are ads in your sorotan. You know what, Wong Mo? Very amazing all your sorotan are amazing. Why? Because mostly all of them have long ads. Maybe Uncle Whitey really want your sorotan. Maganda din. Oo. Pero ang gusto ko sana yung Lubok River. Hindi ba delikado doon? Yung kakain ka doon sa sa yung floating restaurant. Bakasan ko na sis. Ito sa BE Grand Resort, naka 4 minutes naman na. Baka tumalon kasi man na naman. Ayan. Ganda din nito. Bellevue Resort Bohol. A 5-star luxury resort accommodation in Panglao. Wow, very nice. I love it. Ganda. White na white ang sand. Ang sand napaka-white. Sa Bellevue Resort. Mahal ba dito, sis? Sa Bellevue? Ang ganda. Parang nasa Boracay din. Sa Boracay, dapat sa Station 1 para yung buhangin, pinong-pino, parang pulbo. Napakaganda dyan, sis. Nakaka-relax ka talaga dyan. Oo nga, pinapanood ko na nga lang ang ganda-ganda na. What more pag dyan ako pupunta. Ang ganda. Sana marami kang nito, vlog. Ang ganda. Tapos malayo, no? Malayo yung yung malalim. Yun ang maganda.
ang pinupuntahan naming malapit na resort dito sa Santorini na resort diyan sa Ilocos Sur. Pag ganyan yung tubig eh, kaya nakakatakot pag may bata. Masarap din food nila. Uy, oo nga. Siyempre, 5-star hotel yun. So, tsaka masarap din ang bayad. Mahal din sigurado niyan. 5-star kasi. Pero sulit naman, di ba, ang pag-stay mo. Enjoyin natin ang life, mga kaibigan. Kung may pang-enjoy tayo, why not? Yan din ang gusto ko eh. Kaso, mas kailangan ko pang kumayod. Malapit lang ba ang Abrasis sa Ilocos? Oo, sa Bigan, 1.5 hours. Kaso dito, ang tourist attraction dito pag tag-ulan, kung alam mo yung Kaparkan Falls, dinadayo talaga yun. Na-feature na rin kay Biyahe ni Drew. Ang ganda doon. Kaso, ang mahal naman ang pagpunda doon, 2,000 kasama na entrance. Kasi malayo, tapos yung daan lubak, ang rides doon ng transpo, yung malaking truck, maghahagdan ka pa umakyat doon kasi nga malubak, pero maganda ang trailer. Maganda talaga papunta. Tsaka yung pagpunta mo doon, ang ganda naman ng falls, yung parang shell siya na made of rocks. Ang ganda-ganda, nakaganyan, oh. Ganda, maganda. Kaso minsan lang ako nagpunta, noong worth 750 pesos pa ang bayad. Ngayon 2,000 na. Oo, sulit din. Ang daming mga dayo galing Manila. Kaso wag muna kayong pupunta dito, eleksyon, mainit. Punta kayo pagkatapos ng eleksyon. mainit dito sa amin. Pero sa amin hindi kami natatakot kasi normal na lang. Pero yung mga dayo, yung mga bisita, baka masyak. Baka masyak-syak lang. Sarot, tanwong mo, almost done. 1 minute. Just a minute. Okay, fully watch. Tapusin ko na lang yung plinay kong video ni Sis Sparky, mga kaibigan. At magpapahinga na ako. Masakit na yung talamunan ko. Ilang hours na ba ako? Naka 4 hours na pala ako. At Wong, thank you so much, my friend Wong, for always being here whenever I have live stream. Wong, thank you so much. May pinapaprint din kasi yung mga bata na project nila eh. Ito lang kasi yung magandang laptop. Ayan, naka 11 minutes na ako sa 13 minutes video mo, sis. Fully watch na rin dito sa Grand Resort. You're always welcome, Wong. Thank you so much. I just finished the video of our friend here, Sparky. And then I'm gonna take rest also. Good night, Wong. Next time again.
I'll catch up with you when you have a live tomorrow. Thank you so much, Wong. Ito na lang, pinapanood ko. Video ni Sis Sparky. Yan. Thank you so much ha, Sis Sparky. Ang haba-haba ng tinambay mo sa akin. Thank you so much sa time mo. Mag-iingat ka lagi dyan, sis. Tsaka enjoy life lang. Ganun. Kasi sa akin, hindi pa masyadong makaka-enjoy kasi ang liliit pa ng mga bata. Kailangan ko muna pag-aralin. Pero sinisingit-singit rin ang pag-enjoy, di ba? Sinisingit-singit ko rin. Hindi naman pwedeng nakamukmuk lang tayo sa bahay, no? Dapat mag-relax din minsan. Beautiful bougainvillea flowers. Oo nga, ang ganda. Ay, ang ganda ng, ay, ang daming koi. Koi fish. Wow, ang daming koi fish. Koi fish, ang dami. Nagaganyan-ganyan sila. Akala nila, may food akong ibibigay sa kanila. Ang sarap mag-vlog doon, sis. Thank you, sis, sa pagtambay. Maraming salamat sa iyo. God bless you, sis. Lending solution. Ayan, may harang na siya. I-mute na muna natin. Baka mapalo ako. Sis, thank you so much again. Thank you so much again, sis. Thank you, thank you. Thank you very much. Good night to you. Mag-iingat lagi. Tsaka, always positive and positive mindset in life. And then, mag-pray lang tayo sa Diyos, ganyan. Ako nga, marami rin akong frustration sa buhay, pero, ganun talaga. Hindi naman pwedeng mag-dwell lang tayo doon sa negative na nangyayari sa buhay natin. At based sa experience ko, napapalitan naman ni Lord yun ng ibang paraan. Totoo yun. Diba, sis? Basta positive lang tayo. Alright. Thank you so much and good night, my sis Sparky. Alright, imimute ko na to ha. Pupunta na ako sa loob.